Hello guys! Kamusta po kayong lahat? Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano, Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, pakishare naman po ang video nito. Higit sa lahat, huwag po sana natin kalimutan paki-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano, Waraynon, at paki-click na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat po! Ito guys, si Ate Lenny. Katabi lang po siya ni Ate Risa at AA's Garden. Dito sa Malaking Tatyaw. Ito, nagdidilig siya. Samahan natin. Ang ganda naman. Ang sarap naman. Sana all fresh. Ito po yung kanyang maliit na garden sa gitna. Ate, magkano sa'yo yung ganito? 30 pesos. Oh, dati tag 50 pesos. Ngayon 30 na lang. Ang gaganda. Kung mapapansin nyo, yung mga halaman talaga nito, dito, magaganda po yung pagkaka-arrangement nila. Ate, yung wandering June na ito na makapal. 30. Uy, 30 pesos din ha. Itong mga nakahangin ate, magkakano mga presyuhan dito? 30 pesos kahit ito? Ito, 50. O, itong mas malaki, at mas makapal, 50 pesos. Pero itong mas maliit, 30 pesos. Mapapansin nyo yung mowa dito ni ate, ang kapal. 30 pesos din ate. Ayan, ang gaganda. Ito ate, dito, magkano? 30 din. 30. Ayaw ni ate ng 30 pesos, 30 din. Hindi, nagjo-joke lang ako kay ate. Yung mga IB mo ate, mukhang bago yan. Ito, Opo. 50. O, 50 pesos po. Ganyan na po kagaganda. Buhay na yan. Ang galing. Sana all fresh. Ayan. Ate, dito sa kabila, ito, magkano sa'yo to? Ito, Yes. 50. O, 50 pesos din. 30. Wandering, oy, 30 pesos pala. Oo. Wandering Jew din siya, pero iba yung variety, di ba? Ano siya, butiki. Hindi lang butiki. Butike. Baka kaiba yung ID niya. Butike na Wandering Jew. 30 pesos guys. Pati ate yung mga golden mo. Ito, ikot-ikot tayo. 30 pesos. Wag lang madapa. Magkano ate? 30 30 pesos. pesos. Ayan. Binlag ko si ate kasi dati, hindi naman siya ang na-vlog ko. Hindi siya nakita, pero yung plants niya nakita, pero si ate, hindi nakita. Kaya, eto, i-vlog natin yung kanyang, ate, magkano to dito? 50. 50 pesos, aba? Forever Rich. 50 pesos. Ito yung mga plants ni ate dito sa baba, malulusog din. Mukhang mga bagong tanim to ate ah. Stable na ba to ate? Hindi pa. Oh, hindi pa. Ito ate, yung iyong tea plant. 50. 50 pesos. Dito ate, 50. o 50 pesos din guys. Ayan, ang kakapal po ng dahon. Iba talaga yung sabay dilig eh, no? Kakaiba. Sana nga all fresh talaga, no? Ito guys, itong plants na to, 50 pesos lang to kay ate. Pati po ito. Ito pong ridsayam ate, magkano? 50 din. 50 din. Ito guys, yung money tree ni ate, yung nakatirintas, 50. Yung hindi, 30 pesos. Ito si Charlie ate, 30 din. Aba, ang ganda ni lemon, no? Ano to ate? Stable na rin? Oo. Magkano po yan? Pwede 100. Uy, napakaganda naman. Sa presyong 100, ganyan nakalalaki. Ayan guys, oh. 100, may pat pa. Hindi nga ate, 100. Alin? Ito, watermelon. Oo. Baba. Ito, silver satin mo. Ano, yung malaki, 200. 200, yung mataas. Oo,
Yung nilagyan ng wifi. Pero ang maganda dyan guys, meron na po siyang mga pot. Maganda naman po yung lupang ginamit. Ayan, kaya 200. Ang lalaki ng dahon niya oh. Ito ate, si Enjoy. Mother ko yan. Mother. Sabi ni ate, mother ko yan. Ito ate, yung yung mga hangin 50. plants mo dito, 50 pesos. Itong silver satin. Wow. Ito po si Enjoy. Ito si Enjoy 150, hindi pa stable. Okay. Dito tayo sa kabila. Pero malalago na sila ha. Ito po magkano? 30. 30 pesos. Yung mga ipesya ni ate, 30 pesos. Ito po yung mga bagong propagation ng volcanic. Ito yung volcanic, yung kaya tinawag siyang volcanic, yung bulaklak, pumuputok. Tama ba ate? Ayan, magkano sa'yo ate? 30 pesos. Ito yung mga ipesya ni ate, pang 30 pesos din yan. Ito pang 50 pesos. Ang ganda ng mga ipesya oh. Ayan po, pang 50 pesos ni ate. Ito, rare kasi ito, yellow ang bulaklak. Ay iba, kaya pala. Kapag rare talaga ang ipesya, syempre medyo mas mataas sa common. Hindi tulad noon. O, pahingi naman ako niyan. 50 pesos. Palusawin natin uli. Joke lang. Hindi. Papalitan ko yung yung ipesya ko sa bahay. Nainita, nasunog. Grabe. Pero okay pa naman, prinopa ko, pero hindi pa siya ganun kaganda. Pero syempre paano naman tayo mag-alaga ng halaman. Mas naiinggit lang ako pag nakikita kong ganito kaganda. 'Di ba guys? Parang gusto mong palitan no? Pag matitegi na eh. Hindi na sobrang init kasi kailangan talaga ate may net, 'di ba? Ito kailangan talaga guys, may net. Kasi yung pinaglagyan ko ng ipesya ko, walang net. Oo, so sobrang init. Okay lang na nakahangin siya doon, kaso nga lang sa sobrang init, hindi naman talaga siya direct, kaso nga lang, yung singaw ng init, ayun. Ang ganda, 50 pesos lang guys. Dito ate, sa kalateya mo. 50. 50 pesos. Pati ito sa Pislili ate, 50 pesos din. Itong lugar na to talaga dito, babaha ng 50 pesos. Ate, pakilala ka naman. Pakilala ka, ngayon ka lang eh. Ito ate, magkano yung ganito mo? 100. 100. Green Emerald, ang dating mga tag 250. Tignan nyo naman po guys kung gaano katataas kay ate. Ayan, 100 lang yan. Iba talaga dito sa malaking tatsaw ang presyo ng mga halaman. Medyo mababa. Tama ate? Ayan. Ito sa Homa Lomina. 50. Ang gaganda, lalo't bagong shower sila. Ayan. Balik natin si Green Emerald. Ang taas na, 100 lang. Ayan. Gaganda. Dito magaganda naman pala sa kabila. Ate, sa'yo pa to, di ba? Magkano to? Mas madalas nasa hangin pots to eh, di ba? Pero ang ganda tignan. 30 pesos lang guys. Pati ba itong nakapat ate? Aba, kahit yung nakapat, hindi na huhuli ang preso. 30 pesos na guys. Ate itong mga begonia mo, itong Moises, magkano mga presyo nito? 30. Ito kaya lang, bagong tanim. Dito ate. Ayan, ang bongga nila ang thorium. Ate, tama ba? Ang thorium. 150. Si Anthurium naman guys, ito, kapal na po. Ayan, pwede nyo na pong i-propagate. Ito guys, si Syngonium White. Magkano ate? Malago na 50. Bagong tanim yun eh. Pag malago na daw, 50 pesos. Kaya lang, bagong tanim to. Ate, ito. 50. 50 pesos si
Pati yung may-ari nakakalimot to. Walichi. Ito guys, si Walichi, 50 pesos. Kunin ko na. Yan. Si Walichi. Ito guys, si Walichi, 50 pesos. Kunin ko na kay ate. Yan. Ate, ito, mga poli mo, magkano? 50 pesos. Yung mga alocasia variety ni ate dito. Ano to ate? Sili. Aba, magkano po? 100 yung malaki na yan. Itong malaking sili guys, ayan po, nakikita nyo 100. Kasi may mga bunga na. Malalago, aba, matagal pa ang buhay nito ate, no? Oo. Ayan, matagal pa ang buhay. Pero pag ganito kaliit, Pwede hingi na lang yan. Mamamatay na. hingi na lang daw. Sino unang hihingi? Ako. Sa ate, oh. Dito ate, magkano? 50. Ayan, 50 pesos. Yan guys, mga 50 pesos ni ate. Ayan, 50 pesos. Marian. Yung mga snake plant nyo. Aba? Grabe naman yung 50 pesos ni ate, oh. May bulaklak na. Ayan guys, yung mga naghahanap ng mga pampaswerte sa loob ng bahay. 50 pesos. May mga bulaklak na talaga, ha. 50 pesos. Dito ate, magkano to? Si oregano variegated. Si oregano variegated, hindi talaga natagal sa akin. Ate, pwede ba talaga to sa init? Turuan mo nga kung paano alagaan to. Kasi ang alam ko, magaling ako sa oregano, pero hindi sa variegated. Madami lang. Pareho lang din yun. Ang pag-aalaga? Bakit nakakalbo yung akin? Nalulusa. Oo, lagi ba siyang basa? Hindi naman. Pag tuyo na, tsaka babasa yun. Baka iba lang yung klima kasi ng Maynila. Baka yung lupa rin. Yung lupa rin. O ayan, nagpapaturo tayo kay ate. Hindi yung sa lupa, papalitan. Pero alam ko, magaganda rin yung lupa kasi mga Oo nga. Ito ate, yung mga money tree mo malalaki. ito, pwede 100. Ayan, pwede 100. Ito po, 50 pesos. Dalawang sanga na. Ito ate, si Burley Max. 50 pesos. 50 pesos. Ayan po. Ate, sa'yo rin ba to? O, ikot-ikot na tayo. I-vlog na natin to. 50 pesos. 50. Ayan, aba, 50 pesos. Si medallion. Pati ito po, Oo, 50 50 pesos. kasi hindi ko pa. Calathea. Oo. Basta calathea siya ate. Yan na lang. Ito po, 50 pesos. 50 pesos din si Doña Carmen. Carmen. Sa dulo ate. 50 pesos. O, nagbabaha ng 50 pesos. Ito guys, si Green Magic, 50 pesos. Yung Metallica mo ate, 25. 25. Aba, Nasa meron ka na palang plastic. mga mga... Ito, 30. Ayan guys, yung nakikita nyo po na medyo layo-layo tayo ng konti, baka mabasa tayo. Yung mga volcanic ni ate, may mga bulaklak na pala, 30 pesos. Wow! Pati yung metallic ha, 30 pesos. Ayan. Ang gaganda. Ate, ito, teardrops, 30 pesos. 30 pesos din. Ito. Ang mga paninda dito ni ate, talagang mga mura. 50 lang. Mga pang 50, pang 30 pesos. Ito ating si Enjoy mo. Sa kabila na po yan. Ah, sa kabila na. Madam Gloria. Oh, kay ate Gloria pala. Basa. Ayan ate, gusto niya laging basa. Ayan guys, yung mga nabet ko kay ate. Ito. Ayan. Bulaklak na. Ang gaganda nila, no? Tapos pagdating sa bahay, lusaw na naman. Ito guys, yung bigonya ni ate. Yung iba medyo na damage lang sa dahon, pero maganda naman po yung stem niyan. Yung mga
begonia lovers dyan sa presyo talaga na 50 pesos, hindi na kayo lugi. Ang lalaki na rin naman, may bulaklak pa oh. 'Di ba? Yung mga magagaling magpalago dyan, bumuhay ng begonia, naku sulit na yan. For only 50 pesos. Pati dito ate, 50 pesos yan. 50 pesos. Hanggang doon sa dulo, 50 pesos din. Pati si arrowroot, 50 pesos. Ito guys, yung mga nabet ko kay ate, ayan. Ang gaganda nila, mura lang yan. 50 pesos at 30 pesos. Grabe, pag may 500 ka dito ka na kay ate. Ayan, tandaan niyo yung mukha ni ate ay magpakilala eh.